Ayan, ayan na. Good day, mga repa, ano, mga kaibigan, lods. kumusta kumusta lahat? So, ito na naman ang Jeff Vlog. Maghatid sa inyo ng panibagong update ng SLP, AXS, and X Infinity updates. Okay, okay. So, agahan natin ng konti ang ating update ngayon. So, um, November na, no? 2021 and mag -a alas 12 ng ating gabi kamusta, kamusta ang lahat sana yun sa mabuti kayong kalagayan at sa mga naglalaro pa dyan uh, enjoy playing guys and relax, relaxan tayo check natin ang updating SLP uh, ngayong oras na ito kung makikita natin ang SLP ay nasa 3 pesos at 44 centavos guys bumaba siya uh, unfortunately ng 3.4% sa nakaraang 24 oras same time of course yesterday so guys um, yun nga sinasabi ko ano sa mga last video ko kasi meron tayong price prediction noong november uh, no, no october 31 tumaas siya ng 4 point something ano na break natin yung ating resistance sa 4 uh, pero hindi na sustain kung meron lang sana mga bur burning mechanism tsaka mga panibagong updates magtutuloy-tuloy sana ano mabe-break natin ulit yung 5, at magtutuloy-tuloy siya kahit pa paano, pero wala kasi kulang tayo sa mga constant updates and uh, burning mechanisms. At anyway, uh, ito yung mga nangyayari na sa ating S SLP ngayon. Hope full pa rin tayo na umabot ulit siya sa ganong price uh, this November 1 week. Ano, oh, at least this November, meron pa rin tayong prediction na nakikita dito sa ating SLP. So ngayon, sa trading view tayo guys, kung makikita nyo, ah uh, medyo mas marami pa nga talaga yung nagbabay dito ano kaysa nagsisell so tingnan natin dito Ah uh, yung nakaraan kasi yung bago yung ngayon ano yung candlestick ngayon merong ah uh, ang tawag dito ah uh, bearish ano ah uh, engulfing so na engulf nito yung uh, ito yung kulay green which is yung mga bullish yung mga bull sa uh, mga bumibili But anyway, kung makikita nyo naman dito, mayroong paggalaw naman sa susunod na action. Kung makikita nyo price action dito guys, medyo yung trend nya, mataas dito, tapos pababa, taas ang konti, baba, taas, baba, taas, baba. Ang susunod kasi dito, sa so tingin ko guys, may mangyayari dito ang pagtaas. Kung makikita natin halimbawa sa 5 days view, ganito siya no? Sa 5 days view ang ating price action kasi dyan ay nandito halos sa babangto. to. Pag nilagyan mo dyan ng arrow, ah, uh, ito, kanyari, nilagyan mo dito yun guys, sa 0.59, ang kaganapan kasi nyan nandito. Yan. Ang dito yung action yan guys. Um, tapos, dito sa bandang to, pag naglagay ka ng guhit dito, sa 0.79, nandito yan. Sa pangguhit dito ko nakikita yung mga price action guys ano kahit sa within one month diyan ko makikita yung price action ibig sabihin maraming nagaganap na mga changes doon buying or selling ang mga bullish saka bearish ah uh, na mga pangyayari ano kung makita nyo sa so 5 days 1 uh, one month or 3 months diyan talaga yan maraming action pag sinabi mong price action yung parang napakaraming linya ayun guys yung makita mo nandito maraming kaganapan So, ang nakikita ko kasi dito guys, pag zinom natin, yan, pag ginawa natin to ng linya guys, ganito yung nakikita ko. ah uh, yan, ano, nagkaroon ng trend na pag ganyan. Yan, bagyan tumas dyan. Tapos, magkakaroon na naman tayo dito ni'yan Na talagang magdidip pa siya into yeah, this price, ano para magdidipa yun dyan sa kanyang presyo 0.0637 kung baga uh, ito yung mababa pa siguro sa 3 baka umabot ito ng umabot ito ng 3 pesos and 20 centavos, 3 pesos and 10 centavos or mag 2.90 ulit sa ganon. Pero ang kaganapan nyo guys, maganda, nakikita ko pa rin siya na positive ang mangyayari, magkakaroon niya ng trajectory ulit pataas dito. Yan ang formation na nangyayari dyan. At maaring tumaas pa yan. Kung magkakaroon lang ng mga updates dito sa ating A, uh, SLP or Axie Infinity I mean. Waiting tayo sa mga updates ng mga ganap ano. Uh, check niyo yung panibagong uh, tweet ni Jeffs doon naman pa, sa mga ano ini eh, sa mga SLP. Mm uh -huh. sa mga SLP. Check nyo. So, anyway, yan ang ang aking uh, prediction dyan. At, of course, wala pa naman siguro magsisell at this price, ano, may mga magwi-wait. Pero kung guys, magsisell na kayo, wag nyo na hintayin, magbumaba pa siya 3.20 or 3 or 2.90 kasi aabot doon sa price na yon. Tapos, pag umabot sa price na yon, hindi naman siya aabot ito sa pinaka- uh, ating uh, support na to magbabounce ulit siya pataas. Mm -hmm. Magbabounce ulit siya pataas. Ang pinaka-realistic lang niyan guys ay 3 pesos ang support hanggang 5 pesos. So we have 3 pesos, 4 pesos, 5 pesos na barrier diyan. Pag na-break natin yung 4 to 5, yan magtutuloy yan sa 6, 7. Uh, hindi pa natin nakikita talaga na abot siya sa 10 unless otherwise yung trend talaga, yung trajectory niya talaga ay dare-dare diretso pataas ano. Pag nagkaroon talaga siya ng uh, trajectory na medyo pataas talaga, yan, medyo okay yan. Pag dito. Pag tumaas yan ba na dito? Yan, halimbawa dito. Pag nagtuloy-tuloy talaga yan, yan, baka umabot tayo sa price na iyon na hinahanap ninyo. Pero sa ngayon wala pa. Anyways, uh, ito naman yung view ng ating, uh, ano natawag dito, chart natin, ano, yan sa candlestick yung kanina explain ko guys, follow kayo subscribe kayo, explain ko kung paano uh, binabasa itong bearish tsaka uh, bullish candlestick na to sa pag-trade, whether it's day trading, ano talaga, mahalaga siya and other mga fundamental uh, skills na dapat nyo malaman huwag kayo masyadong maraming uh, ina-analyze baka magkaroon kayo ng ano, uh, analysis, paralysis marami kayo ina-analyze guys doon kayo masyadong nawawalan din at balik tayo, 3.44 pa din siya sa US dollar natin. 1 US dollar is equivalent to 50 pesos and 59 centavos. AXS is $140 and 16 cents. Ito yung tumaas ng 1 and 68 percent sa nakarang 24 hours. At guys, kung paano mag-calculate nito, check nyo aking channel. Nandyan yan. Pati yung link, lalagay ko sa description box sa yeah. baba. And guys, at maraming salamat sa mga sumusuporta, sa mga nagsubscribe. Hanggang sa next video natin paalam